Ano po? Magandang araw sa inyong lahat. Ah, <laughs> dito, kayo, dito tayo ngayon para mag-assemble ng PC. Ah, Kunti lang naman to. First, may RAM ka. Kung gusto mo, 4GB RAM mo. Ito lang. 4GB, saka 4GB, so magiging 8GB siya Tapos, need mo ng power supply. Ito. Power supply. Uh, CPU fan Tapos may ano na to Processor na to Parang E6 yata to E6 Tapos Hard drive Hard drive Kahit Kahit anong hard drive lang Ito Tapos Ito kasing power supply Galing to sa ano Galing to sa Pisonet Yan Kaya Gusto ng may-ari na ano, isi-server niya. Parang hindi na yung pisonet Cafe Kafe na talaga. Tapos, kung hindi pa to, wala pa tong laman, need kayo ng flash drive. Yan. Tapos, ito lang gawin nyo. First, ito, harap natin. First, yung mga ganito na yan bolt ganyan lang lagay tapos ganito ang formahan nya jan, oh. dyan parang may edge sya dito sa so, hindi pa nakakaalam ah may edge sya dito saksak -sak nyo lang yan okay na yan tapos ganito file ito tong yellow at black na to dito yan shaw dito sa disum ko sa... yan jan jan sa apat na yan so saksak niya lang yan saksak niya jan eh yan oops parang Uy, dandahan dahan lang kasi baka matat sa yung motherboard ayan ayan saksak na yan ito itong madami na to para to sa supply ng power natin sa motherboard natin so dito to dyan dyan o sa marami dyan saksak nyo lang yan tapos dahan dahan lang ulit kasi baka masira yung motherboard natin mm ayan saksak na so, kailangan lang dito ito para to sa hard drive dun at saka ito para to sa fan kung may fan kayo, ng maliit kaya dun, may unit ako dun tapos kung may fan kayo maliit, okay na to dito lang nyo yung sak lagay nyo dito ito nyo kasi nyo. Lagay nyo dito Yung may butas dito Dito, dito Yung maliit lang na fan Kasya yun dito Tapos Lagay nyo lang dyan Tapos, ayun na, hindi na mag-overheat yung ano nyo Tapos, lag lagay natin tong ano Lagay natin tong RAM Dito lang Diyan ah uh, sure sure nyo lang ang yung ang dito nyo ito nakatapat sa ganito nyo dito yung may butas o dyan so ganyan kung mabaliktad siya kahit press ka ng press may paminsan minsan kasi hindi nyo yan namamalayan so saksak nyo lang dyan Yan. Isa. Tapos, hintayin yung tumunog. Pag may tumunog dyan, okay na yan. Ano ito? O, oh, ganyan. Ito. O, oh, ayan. Okay na yan. So, ito rin. Ito rin. Saksak -sak nyo lang dyan. Dito. At saka dito. Andahan lang ulit ha, kasi baka masira ganyan press nyo ganyan press nyo oh, okay na yan tapos check nyo ulit kung may baka may mga wire kasi na ano na na sa dito dapat protect po protektahan niya daw kasi dito talaga ang source ng lahat ng processor na yan yan, ito, kailang naman to, malalaman nyo kung, kung sira yung computer, hindi mag on ito yung problema, tsaka itong CMOS. Kung maglalagay kayo ng bagong RAM, ito, maglalagay kayo ng dalawang RAM, dapat, kunin nyo muna yung CMOS, ganyan. Lagay nyo ng, paglagay nyo ng RAM, kukunin yung CMOS, tapos, babalik kasi kung hindi nyo kukunin yung CMOS tapos maglagay kayo ng RAM hindi, hindi gagana yan so paglagay nyo ng RAM kunin yung CMOS at ilagay ulit ganun kasi kapag hindi nyo kinunguyan yung CMOS magkapoproblema kayo sasabi sa, sa sarili nyo nga sira na yung unit hindi kasi magre-restart kasi yan parang ang CMOS kasi ang nagbibigay ng ano Mm, oras at saka yung start start ng PC natin si CMOS din at ang RAM yung bahala dun kaya ganun ang gawin nyo kasi may computer shop ako yun talaga yung problema ng problema ko kasi malilimutan kong hindi ko na ano yung CMOS at saka hindi talaga sya andar Nung yung walang yung window startup wala talagang window startup dun tapos ito pagay nyo lang to saksak nitong saksak nitong isa dapat ito may malinis to dito tapos ito rin oh. dapat malinis to kita nyo to dapat yan yan dapat malinis yan yan may may ano na may gamit na kasi to pero malinis yan kasi ang panglinis niyan kita niyo yung eraser eraser ng lapis may eraser ng lapis i ano niya lang yan i eraser niya lang to ganon softly lang tapos mawawalan yung mga itim okay na yan pati rin sa ram yung may ano sa ram i ano yun lang ng ng eraser tapos okay na rin yan malinis na yan yan lang ang panglinis ng ng mga mga ganito itong may mga ganito eraser lang talaga yan wag nyong gawing wag kayo mag ano ng tela or ano anong pang uh, pangbasa dyan baka masira to eraser lang talaga legit eraser lang ganun ninyo lang tapos tapos ito hanapin nyo yung ganito ito hanapin nyo yan dapat walang abog abog dyan o, oh, nakalawang dyan o, oh, si... saksak nyo dyan saksak nyo ano kayo? Huwag kayong mag paano sa paggaya gagaya nito. Oh. Putol na pala. So, gikan kasi pisonit yan. Ko parang konti lang yung wire. Tapos so, wala palang ano. Wala palang lang yung mga pisonit kasi parang nag nag-assemble sila ng mga ano, pinuputol nila yung wire. gagaya nito. Putol na yung wire kasi may fan doon sa box niya. So dito kayo. Dito. Diyan. So lagay niya lang diyan. Oh, ayan. Hmm. Tapos yung SATA cable dito. At saka lagay niyo doon. Kahit san sa dalawa or dito. Lagay niyo lang doon. So ganyan lang. Tapos, pag okay na lahat, kung may, may laman na to, may laman na to, may OS na to, so, okay na. So, ganun lang. Ang bayad, ang bayad nga pala nito, so, ganito lang ang ginagawa ko, ha. Ang bayad nito, hindi, hindi, ganun tawag ito. Mga 350 to 500 yung mag, magpapa-assemble ng PC. Tapos ito lang, yun lang ginagawa nyo. Kung walang laman to, di plus 500 pa kayo kasi may OS tayo dito. May kung magpapa-format siya ng PC niya kasi malaming virus or ano ba. Gusto niya nang baguhin yung Windows 10 ba o win, Windows 7 lang paggawa niya. So okay lang. Kung may okay lang hard drive niya, basta yung talent mo lang talaga, yung skills mo para maka maka ano rin tayo maka maintenance tayo sa mga ibang computer, mga pisonet, makakapera tayo. So ganito lang. ah uh, ganun lang kung kung may mga sira kayo diyan, comment niyo lang sa ano, tutulungan ko kayo kasi gusto ko makatulong sa mga natutunan ko. So, sa next vlog natin, dun, din, dun ko naman papakita yung computer shop ko kung paano ko in-install yun. Sige, maraming salamat sa iyong panonood. At uh, give a thumbs up and peace. Love you guys.